material. Ito po yung nagbabalance. Kasi kung puro lang tayo material, paano na si spiritual? Lahat tayo ganyan eh. Mawawala tayo sa mundo. Paano ang tanong dito, saan ba papunta ang espiritu? Kung tayo ay makasalanan, tayo ay puro may kasalanan. Maniwala ka ba na ang espiritu natin mabubuhay ulit? Mabubuhay yan ulit sa pamamagitan ng anak na naman niya sa ina. Kaya yung espiritu mo napasok na naman doon. Kaya yung tingnan mo yung maglaro kayo sa computer ngayon, lalabas kung sino ka ng maliit ka. Kaninong anak ka, kaninong anak ka, lalabas. Kaya kagaya naglalaro ako, uy, ganito pala, ano kaya nanay ko hindi? Oh, kasi isa lang ang nanay natin eh. Kumbaga, si Jesus di ba itinanganak? Sino ang nanay niya? Maria. Si Maria. Di ba? Kaya ang espiritu bumabalik, kaya dab. Kaya espiritu nagdadab lang, ipapanganak ka muli. Kaya sinasabi na once you rise, you die, and then you rise again. Nasa Bible yan. Ha? Once you rise again, and you die, then you rise again. So yun po ang ibig sabihin dyan na dab is dab in remores. Kung mamatay ka in remores, mamatay. Mabubuhay ka dahil si Jesus Christ nabuhay. Nabuhay siya. Pero ang tanong ngayon, bakit hanggang ngayon nagdadasal tayo? Kasi naniniwala tayo kay Jesus Christ. Sabi na, yung iba, hindi alam kung saan magdasal eh. May sa puno, may sa tubig, may sa ano. Ganun ang nangyari dahil hindi nila alam kung saan si Jesus Christ eh. may sa simbahan kasi ginawa nila yung estatwa, nandun sa estatwa. Sabi naman, hoy, wag ka dyan kasi bato yan, hindi yan ano. O, di ba? Uy, pero yun ang paniniwala natin. Kasi hinahanap natin siya eh. Ang tanong, saan ngayon ang espiritu ng Diyos? Maniniwala kayo? Nasa puso natin bawat isa? Yun po yun. Kasi ang God is spirit. Paano kung wala ka na ng heart? Kaya yun ang nangyari. Wala ka ng spirit. Mamatay ka. Yun po. Umalis na sa iyo ang espiritu ng Diyos. So pag once na mawawala siya sa iyo, ibig sabihin, mayroon kang nagawang kasalanan. Ang nung sabi sa Biblia, once na magkasala ka, anong silot? Kamatayan. Totoo yan. Hindi naman si pupunta ka pa sa kulungan tapos papatayin ka nila. Kaya nga hanggang kulungan ka lang eh. Dahil hindi nila magawa eh. Dahil ang magbibigay sa atin ng kamatayan kundi sino? Ang Diyos lang. Kaya hindi ka pwede magpatay. Kaya nga pinapakulong natin yan dahil hindi ka bawat ka magpatay. Ang magpapatay lang sa atin. Kaya yung iba yung magpabaksin dahil ang baksin kasi may ano yan eh. May hangganan. Halimbawa, baksinan kita 3 beses, 3 taon ka na lang. Ganyan yan. 4 na beses, 4. Oh, ganon ka ilang taon na lang, mawawala ka na. Kasi may bilang yan sila eh. Pag once na baksin ka, may bilang na yan. Sumakantay ka na lang, kamatayan na pala. Sunod. Pero hindi ka na naman. Ngayon, ang mangyari dyan, mayroon tayong gagawin dyan sa mga nababaksin. So, dito din yan sa atin. Kasi ang nag-create din yan, yun din ang nag-create ng gamot. Yun po yun. So, yun po sila ang na gagaling-galing tayo. Pero paano yung iba na walang alam? Eh di mamamatay na lang din yun sila na hindi nila alam. Bigla na lang na-atake, bigla na natumba, nagmotor. Pero, simplang, buhay. Nasimplang lang, pero natuluyan pala. Dahil oras na pala niya yun. Mayroong ganun. So, naglalakad lang, natumba, natuluyan. Kasi oras na pala niya yun. So, magtaka tayo. Ano yun eh? Kumain pa yung kanina, basko, pero talagang yun ang oras na. Kasi nga, bilang na lahat ng nanabaksin, alam na nila yung hanggang kailan yan. Halimbawa, Pfizer, ano yung isa? Ano yun? Pfizer, ano pa yung isa? Mga Serna, bilang na nila yan kung yung tao na yun na-inject namin yan, 1,000 ang na-inject namin na 1,000 din sa araw na yun mamatay. Ganun yan. Bilang na nila yan. Nakabilang na yan. Pero, mayroon tayong gamot yan. Kaya lang, diba, spiritual tayo, diba? Naniniwala kayo na ang Panginoon ay miracle? Miracle din siya, diba? Pero pag naniniwala ka, andyan yung faith mo, God will heal you on that spot. Kasi nandyan tayo. Sinong gagamitin ng Panginoon dito?